Ayan po mga kaparing Jason, na dito na nga tayo sa bahay project kay Crystalline. Yun. At kagabi doon tayo natulog sa bahay, gawa nga ng birthday ng aking asawa. Siyempre. At yun, bibidyoan natin ngayon si Kuya Puloy sa gagawin niya. Yung team nandito. Alright. Nanay nandyan. Sunday ngayon, araw ng linggo. Right? Puro plano. Dahan. Tumani ka. Wala namang ganyan ng pool. Wala namang ganyan ng formator. Konsang paknoy. Wala namang ganyan ng Siyawani ka. Yun lang. Yan po pangalawang kondola. Ha? Meron sa ano yan? Yan lang sa grinder. Ha? Nasa grinder yan. May technique si Kapuloy yan. Yung mandar. Tiyap yan, hirap na mandar. May sensor yan eh.
Yan si ano Crystalline. Malingki. Malingki. Apa? Lote. Di pa nakainom. Di pa nakainom. So no? Gabi. Ano? Ito. Ah. Hindi na nagbalik ko. Oo. Ano, sigurado. Tama. Birthday ni Madere. Kaya mga dito no? Spot. Mana yung ground? Huling yan, ha? Oo ba? Sige, bago lang lang sa mga bago. Yung grinder po ay di na sumusunod sa iba. Ewan ko, sino may... Pag iba yung gumamit ng grinder na yan, hindi gumagana. Pero pag si Kuya Puloy, matik na. Satahan mo. Ah, bumitaw pa talaga. Pinihit-pihit ko lang at nakabilaan eh. Ayun na kahit ang mundo.
bili. Alright. Kuha ko sa natin, mga na din ang dami ito. Kaya kang doon na. Pira. Tulong. Tulong araw ka. Bali, 3 pala yung gagawin ni Kapuloy na kondola. Pero ngayon kasi linggo naman. Gagawin mo yung 2 ngayon? Oo. Oo. Gagawin pala ni Kapuloy yung... Ito pangalawa eh, yung kahapon, ginawa niya kahapon yung isa. Improvise. Kahoy. Yung handle ni Kuya Puloy. Ganun pala yun. Wala pa kasing ano, pambili Kuya Puloy.
Ang grabe yung init. Ayaw siya minong kaya pulay. Mainit madalig namin. Pakayaw daw. Hindi naman nalata. Puro clubs. Tawanan mo ang iyong problema! Oh. Uy, may pana po. Panday. Panday, panday. Panday. Okay na mo ka! Ayun na, may stock na. Ayun na kayo panghiya. Salamat, Benz. Walang ibang tawagin yan, kundi Benz. Si Benz pala yung number 1. Ha? Number 1 yan. Benz! Marindal mo kaya pulay. Bihon. Ha? Ang panibago na naman na asimbolin ni Kuya. Nuy, halo daw nuy. Bali nakadalawa na siya na ano. Na asimbol. Kundula. Yung pangatlo. At pagkatapos na ma-asimbol ng pangatlo na yan, bali uwi na muna kami sa barracks kasi gawa ng linggo naman ngayon. Siguro mamaya din na kami babalik dito. Bukas naman na si linggo man para makapahinga naman si Kuya Puloy. At birthday pala ni birthday nung nanay, si nanay dun sa tindahan, mama nila Kuya Puloy. Yun, happy birthday kay nanay nila Kuya Puloy. Ayan na, nasira yung yung anong tawag yung Kuya Puloy? Handle. Sira yung handle. Asimbol na kasi yan ni Kuya Puloy, may kahoy na nga yan. Kaya pala nagmamahal yung kahoy ngayon. Ini-sponsoran lang ako ng welding machine. Di makaipon. Hindi mo kayo po. Saan galing yung yan? Welding machine? Bigay ng pinsang ko. Yung handle, magkano yung handle? Siguro ba 150 siguro. 150 lang pala yan eh. Bili tayo mamaya. Wala nang pang 150. Mahal yung mahal yung anil. Mahal yung kahoy. Mas mura yung alak. May bukas pa na
Hardware. Wala. 150 lang pala. Bili tayo. Ako na mag-sponsor sa inyo. $150 lang naman pala. Maganda nito, nasa 500. Diyan lang muna tayo sa 150. Wala pa na iba 500. Nagawa nga ako, kabili. Oo. Ay, kusing ka pa niya? Hindi lang ako na, nabakan. Ay, pwede rin kabilya. Mas lalagyan na lang ng ano, interior. Para walang ground. Nakano na yun. Nakapag na. Oo. Pero yung ano nun, yung pinakabisag yan nun, yung kadena. Oo. Yung ano nang strap, ano kadena ng Motor. Basag na kasi. diba? Ito na yung pangatlo. Bali, dito kami sa silong. Ay, kay Kapuloy sumilong. Eh, doon kanina, napakainit. Pare ko. Dito kasi umiingat pa.
Kunti na lang, bali yung kabila na lang. Full weld ni Kuya Puloy. Bali ito yung nasimbol na to, magagamit to sa mga ibang pabahay. Kundula. Kundula tawag niya, Kuya Puloy, no? Kundula. Pwede yan magamit pag nagsimula na doon kay Krisya. Bago-bago ng kapoy. Oo. Di na nga sa susunod yan. Kay Kuya Puloy sumusunod na yan. Grinder na yan. Biyak nga BBC. Ha? Ano kang BBC biyak? Buti nga matigas ang ulo ni Vince. Ang malambot. Oh, yung ano nga, ninog ang pader. Talalin doon. Ba, may gawa ba? Dano, bigay mo rin, no? Kunin mo yung trapal. Step ka doon ka. Ano mo yung trapal? Tapos ni Puloy yung vlog niya dun sa ano. Nag-stopper.
Start na. Punta ka daw. Start na. Sabi ko vlog mo. Kaya ito litro. Ganun yun. Yung namin yun. Start ko daw. Ano ba yung umat? Hindi kayo kasi ulo. Hindi kayo yung patungan. Ang po, tapos na yung pantatlo. Ito. At ligpit gamit na. Timesing natin 11:11 araw ng linggo. Alright. Ang seryoso. Feel na feel mo kasi yung tugtog eh. Nakita ko. Isip ko yun. Kaya Bobby. Yo! Di ba sabi? Hindi man nabayad kayo. Naman mo ko kaya. Na, huli ka. Yung pagkatili eh. Nagulat. May tugtog sa pa sa kabila. Diskartehan na lang natin para di makapiright. Naulam. Tinula. Wow. Tignan mo yung sahog. Walang mang papaya. Oo. Kaya no, kaya. Sarap niyan.